Pinakapangarap ko po talaga is para man lang sa family ko. Makulugon po sa buot ko na may hiling ko ang mama kong nahihirapan. Ito na pala si magiging way ni God para i-grant sa ko itong mga blessings na nahihiling niyang pinagsasakitan ko po. Hi, I'm Edith Basilonia. I am 21 years old. Bunso ako sa aming magkakapatid. Yung mama ko is sidewalk vendor din. Tapos yung papa ko, tricycle driver. Nag-start kami gumawa ng leche flan 2017 nung huminto si mama sa pagtatrabaho bilang cook. Si Edith, ano yan, masipag yan. Mabuo, mabait, mapagmahal sa magulang, mising sa mga kapatid niya. Hindi yan nahihiya magtinda. Magluluto yan turon, maglalako sa market, yan sa may plaza, titindang pinangat, tuyo, kahit ano nga, basta mapagkakitaan. Sadit pa po yan na ano ko ng marina aki. Malambing po siyang aki. Tapos po kung anong naisipan niyang mari para sa muya, ginigibo niya po. Ano pa lang po siya, kinder pa lang siya. Nagluluto po akong mga paninda sa pigdi-deliver ko sa market dati. Pinapatinda ko po sa iya. Madali yung po yan makapaubos. Kaya sabi ko, magayon ang kang buhay kay Nini Medit pag abot sa negosyo po. After work ko po, nagtitinda po ako. Tapos kung ano po ang mahiling ko na ma-income po ako sa Marina Paagi, kinigibo ko po. Nagtatrabaho po bago po siya minsan, nagtitinda. Nag-iipon po siyang kwarta para minsan ipiglulos niya po kami para magbanding. Ang yung nakatabang talaga, Perming. Tumulong sa pagtitinda lalo na. Bukod po doon sa nahiling kong nahihirapan siya, syempre po pagurang naman ako, nasa tamang edad na po ako. Mas gusto ko po itong mas maging responsable po ako. Habang nagugurang po ako, mas nagiging responsible po ako sa sadiri ko, tapos mas nakakatabang po ako. Kasi syempre po, habang nagugurang ako, mas nagugurang po sinda. Sinasabi nga ni po kang iba, yun pamanda po ako. Pero para sa ako bako kaya ako ang binabasehan ko, bako si edad ko. Si edad po nila mama. Habang pagurang po ako ning pagurang, mas pagurang po sinda ning pagurang, paluya po sinda ning paluya. Si mama po, siya tong mama na na day ka susukuan. Siya tong mama na papadangaton ka ning grabe-grabe. Dawa minsan nakukulugan mo na siya. Dawa ulit mo na siyang pinahibi, day kanya itatakwil, day kanya papabayaan. Si mama tong gigibo niyang ang sadiri niyang inspirasyon para sa ko, maging inspirasyon ko po siya
pangarugan. Siya tong babaeng, siya po tong ina na ginigibog-gabos para mapamaray ang mga aki niya. Siya tong ina na dawa pagal-pagal na, pinipirit magnirit para lang po dai mi mamati, dai ko po mamati na nahihirapan na siya, dawa nahihiling ko man po sa mga mata niya. Sobrang tatag po ang mama ko, as in. Thankful po ako na namana ko yan sa iya. Kung ano po ako ngunyan, kung ano tong tatag na igwa po ako ngunyan, namana ko po ito sa magurang ko. Si daddy po, sobrang supportive niya po talagang ama. Aki pa lang po ako, sobrang supportive kung ano po ang gusto ko. Sinisika po nindang matao. Dawa, nag-overtime sa trabaho ang papa ko, nagtatrabaho na sa construction worker, nag-construction po siya before. Nag-aano pa po siya, nag-extra pa siya, naghahabal-habal pa po siya para lang ma-provide itong mga gusto ko. Kang aki pa po ako. At syempre, iyan baga po ang gusto kang magurang. Itong matao ang gusto kang aki sa abot kang makakaya. Minsan yan po, dawa day na kinakaraya. Pinipirit pa din po para mapaugma lang ang aki. Kaya, sobrang grateful po ako sa papa ko, na siya ang papa ko. Kasi day po ako arog kaningon yan kung bako po sinda ang magurang ko. Siguro po kung bako sinda ang magurang ko, baka day ko aram kung hain na ako ngunyan, day ko aram kung anong buhay ang igwa ko ngunyan. Kaya sobrang grateful po ako na sinda ang magurang ko, kasi day po ninda ako sinukuan. Tinabangan po ninda akong ayuson ang buhay ko, tig-guide po ninda ako para mas maging makusog. Kaya sobrang grateful po ako na sinda ang magurang ko. Kapag pinapahali po kami, tapos nasa-stress si mama, makulog din po sa side ko na arog kayan kaming maginibo, kaming magibo pag pinahali kami, kasi mamanyani po kaming karapatan para magpesto po duman. Kasi po sa sidewalk po, data po talaga maaano dyan itong papahaliun ka mo, kasi syempre po, public po yan. Tsaka mayo po kaming rights para magtinda talaga duman. Pabalik-balik po kami sa sidewalk, dawa bawal, dawa minsan po makasupog, papahaliun ka, tapos minsan nahabol-habulon pa kamo. Pero kaipuan para magkita, kaipuan po. Kasi pag day po ako nagtinda, day po kami nagtinda, mayo, po kaming kakakanon, kaming kukuanan ng mga source of income na pangbayad sa mga loans ni mama, sa kuryente, sa gabos po. Nung second sem, kasi sobrang down talaga kami financially. Gusto pa nila akong pag-aralin, pero nakikita ako na nahihirapan. Hindi na kinakaya, tapos mag-aaral pa ako. Ang iniisip ko, parang mas papahirapan ko lang sila. Sobrang namundo po ako. Tapos, nagkaigwa din ako katong anxiety. Siyempre po, feature ko na ang pinag-uurolayan. Siyempre, gabos man na gustong makapagtapos, siyempre para ma-achieve mo man tong dreams mo para sa sadiri mo. Ang pagklase po, way din siya ng pagtabang para sa family. Yan din ang ma-provide kang maray na buhay para sa pamilya. Kaya sobra pong na-stress ako kato. Minsan, banggi, day pa ako turog pa para isip ko po kung paano na daw ang pagklase ko, paano na daw makakaklase pa daw ako pag nag-stop ako ngunyan. Kasi mas pinili ko pong magtinda, mag-work. Duman po ako natakot din para sa future ko. Siyempre po, data masasabi ang buhay. Garo bagang mayo kong kwentang ina. Siyempre, mahinto ang aki mo. Aday mo kayang paklasihon ba? Makulog man sa buota, day ko maitaw sa mga bagay na halangkaw, day ko kayang itaw sa iya. Pero po, grabe ang pagsisikap ko para maitaw sa iya. Kaya lang po, medyo mahirap kita, mayong pinag-adalan. Arog lang po kayo ng trabaho ko. Kaya po, day ko na itataw sa iya. Halos mayo kaming tong paniramaga. Nag-ulam kaming sitsaron.
Sabi ko, nak, isipon mo na lang yung sitsaron, totoong manok. Yan, namatay talaga namin yung grabing paghihirap. Lalo na itong nawas at si Harong. Grabe talaga. Halos nanguha siya katong kabibi baga sa sa uma. Nanguha siya doon kato. Siya sa mga bata man. Nag-iba siya, oo. Tapos pag abot niya, yan, may mga kabibi na huhugasan ko naman. Tapos lulutuon, ayan. Sige ko po ang gibuki paagi man para sikapong kukutang may tao sa iya. Kaya lang araw nga ni ngunyan po na kapos po talaga kami dahil siya nakapagpatuloy kang pag-eskwela niya. Kaya siya po ang nagdesisyon na mapundong po na siya. Kato pong nagsasarabayan na agabos, itong dawa nag-stop na akong pagklase, garo useless pa din po kasi mahina, maluya pa din po ang benta. Tapos nasistress pa din po si mama. Day na po ako, parang day na ninda ako tissue shoulder sa pagsipagklase ko. Day na to nakakaano sa inda. Pero ito pong day talaga nawawara ito pong si mga bayaran mi po, dakol-dakol. Ipo to si ko na, paano daw pwede kong gibuhon para po daw paano mas lalong makatabang kila mama. Kaya sabi ko, tiyaga lang na, makaraos din tayo. Siyempre, ako mismong ina, itong mawara ng pag-asa. Hanggat kaya ko, ginigibo ko po. Maikot muna po ako sa market, malibot ning turon bago magtinda sa plaza ning Leche Flan. Okay lang po. Tapos, pag nagkukulang po, day ko na po kaya siya kayang gibuhan ning paagi. Kaya, inagi ko na lang sa prayer kasi, yun na lang po to ang garo sandalan ko. Yun na lang talaga po ang pag-asa ko. Dawa na medyo mahirap. Day ko pigpapahiling sa iya na day ko kaya, day ko yung pigpapahiling. Talaga ang ko sa kanya, mahiling niya na okay lang ako. Sila mama po, parents ko talaga po. Pag nahiling ko sindang nahihirapan, di ko po kaya. Minsan yan po, mas okay na mag-suffer na lang ako. Itong dawa pagal-pagal na ako. Mas titiusan ko na lang para mas matabangan sinda. Dawa po, di ako perfectong aki. Gusto ko pong gibuon gabos na makakaya ko para lang po sa inda kasi abo ko pong nahiling sindang nahihirapan, abo ko pong mahiling na itong maluyaw na sinda tapos akong magibo para lang mapagyan ang namamatin ninda or ang buhay ninda. Iyo po to. Ito po ang weakness ko. Basta importante, tabangan niyo ako, nag-aral ka mong maigi, yan. Nakaraos kita. Para din sa Indo yan. Kaya nga ako nagpapakahirap. Yan ang ko talaga sa Inda. Makatapos. Permi kong tigpapangadji itong taonan niya ko. Permi kusog kibuot. Marayo sa disgrasya mga aki ko. Sinda mag-arama. Mayo pong aldaw na day po ako
pray kay sa mahal na Diyos po. Aldaw banggi po, bago ako maturog, napangadyi po ako. Tapos po, ang pagmata ko, mapangadyi ako. Ikagad ko pong mapakare po ang buhay may. Minsan po, may mga problema kitang inaagyan. Pero po, dahil ko basta sige ko lang po ang pangadyi. Sabi ko, mahal na Diyos, tabangan mo po kami. I-guide mo kami sa tamang landas. Na itong mapakaray lang sinda. Kaya dawa po anong sakripisyo, gibuhon mo po para po sa inda. Talagang malakas ang ano ko dyan. Permi ko talaga yung pigpapangadji na itok do sa mga aki ko si tamang daan. Talagang permi kong tigaano sa iya na siya na bahala sa pamilya ko. Dahil ang mga aki ko po, ano duman sa lang linya po, itong mapakari ang mga aki ko. Yun lang po yan ang hagad ko, Allah banggi po sa wala Diyos. Padagos lang pirmi. Magiging okay din ang gabos. Daman ko po na nararamdaman ang presence po ni God. Halimbawa po, mamundoon ako ngunyan, tapos day ko aramang gigibuhon ko, kinaagahan po, may mga nagdalaog na sa isip kong ideas, nagigibuhon, tapos di ko po aram, out of nowhere, bigla na lang po ako nagiging matatag ulit. Ang presence po ni Mama Mary, and gabos po na na burdens na namamati ko or dawa pong pinag-agian ko. Dayman po siya nawawara, pero nagigian po. Ito palang pakikipag-istoryahan na to ang mabago kang buhay ko. Ito na pala magiging way ni God para tupadon and para i-grant sa ko itong mga blessings na nahihiling niyang pinagsasakitan ko po. Pag nakita kami ng mga estudyante na nagtitinda or kung ano man ginagawa, tatrabaho, talagang di kami nagdadalawang isip na tulungan. Hello po, this is Kalingap Rob. So ang channel talaga namin is focus sa paglingap or pagtulong, which is natawag na charity vlogger. Kang inot po, day ko po talaga aram, tapos nagbaka lang po siya. Ate, magkano yung nyo? Alin po? Leche plan ba yan? Yes po. Leche plan and grahams po. Leche plan and grahams? Yes. Magkano po yan? 13 po, 40. Tapos naki-istoryahan. Tuod man po kaya ako sa pwesto na nakikipag-socialize po talaga ako sa mga customers ko para maging suki ko po sinda. Tapos ina po to, day ko po aram na ito palang pakikipag-istoryahan na to ang mabago kang buhay ko. So yun, kaya nakita namin si Medit dito sa Naga. And agad namin silang binlog and na-feature sa vlog namin. So, at natulungan na rin. Kung naaraman ko po na tigba-vlog niya ako, dahil man po ako itong nag-hope talaga na na mababago, maklase na ako. Dahil po ako nag-isip kayan. Padagos lang po ako, padagos lang ning padagos. Tapos, ina po to, na hiling ko na nagtitrending na po ako.
Tapos mga perang days pa po, bago ko na mati si blessings talaga ng nadara ka tong vlog na to. Katapong naaraman ninda, Mayo, mapapo sinda katong reaksyon. Nagkaigwa lang po sindang reaksyon. Katong katong tigrant na ako na NCF ning scholarship. Dumana po sila mama naging sobrang maugma. Kasi syempre po ito si dream ninda sa ko makapagtapos po ning pagklase. Kaya po ito, sobrang ugma po sinda and grateful po. Mas sobra-sobra pangani po yung nag-abot na blessings. Kaya grabe pong pasalamat ko doon kay Kalingap. Tapos sa NCF po, talaga pong tigpahanap siya. Tapos talagang kinabukasan pinareport agad. Tig-enroll tulo siya. Well, actually, yung vlogger na nag-post nung tungkol sa ating Leche Plan Girl, no, is very popular na siya ay taga Daet, Cam Norte. Nabasa yon ng aking wife and my daughter. Pinorward nila sa akin. And from there, I contacted our HR and also our student services, si Vice President Tina and also our Director Maribic Balance. Actually, sila pala nakita na rin nila and immediately si Maribic already looked for the girl and nakita niya na. So when I met them the next day and I told them that such a quality of a student na resilient and then aggressive, no, should be part of the institution. And they suggested na gawin natin siya ambassadress because of her resiliency at saka yung kanyang pagka-fighter spirit. She embodies the fighter spirit of an NCF Tiger. No? So from there yon, pinatawag siya, in-interview siya, and then we gave her a chance to be an ambassadress. Right? So napakaganda naman at binisita rin tayo nung vlogger natin dito at ayun, pinakita natin ang facilities as facilitated by our Leche Plan Girl. Hindi na siya Leche Plan Girl lamang. No? She is already a very active student dito sa atin and we're even trying to help her with her business. No, hindi niya kinakahiya yun, na siya ay nagtitinda sa bangketa, etc. Sinusundan ko nga yung vlogging. Mukhang may nanliligaw na rin sa kanya. May mga suitors na. Good morning, sir. Ay, good morning po. Our school president, Sir Marvin. Good morning po. Yeah. Good morning. Come in. Okay lang po ba mag-vlog? Yeah, sure. Okay lang. Okay, so good morning. Thanks for coming. And I would like to thank you for sa ating Miss Medit ba yung first name mo? Yes po. Dami mo ng followers din ngayon. Opo, sir. Thanks to him. Yes po. Diba? Actually, yung vlog mo, napadala ng anak ko sa akin kasi follower mo rin eh. Okay. I have a daughter who's studying here. Mukhang ikaw pinaka-sikat sa Bicol Laki ng follower. Thank you po. Opo. So when my daughter sent it and then napadala rin kila Maribic at saka doon sa kay Tina sa VP admin, pinatrace ka kagad na Tiger. So kumusta na ang ambassadress? Sabi ko mag-supply ko pa rin ng product niyo dahil pinatikim sa atin. Opo. But first, you finish your study. Yes po. You're one of the success stories that we have. Marketing ka, di ba? Opo. Vlog mo lang kami na i-vlog. Kami na-discover ka na naman dyan na pwede i-scholar di ba? Kasi we recognize yung vloggers. In fact, we use vloggers as one of our endorser for it. Kasi The school grew from 9 years ago when I took over as president. From 3,200 students, we're now 15,000 students. And one of our success story is we use vloggers. Kasi yun ang nakikita ng young generations di ba? Ang estudyante kasi namin are typically mga anak ng kagaya ng mama mo. ang tulong din naman po yung ganitong school market ay yung mga kagaya nila na. Yan ang malaking market They're the people who need good education para... Gaya po niya, hindi nga po siya nakapag-aral kung hindi pa Oo. napansin, hindi pa napansin. At
tingin ko makakatapos to. 1 year ka na. Sobra pong kaugmahan. Pasalamat po ako sa mahal na Diyos. Tapos po sa mga kakuya Rab, ano po siya, na vlog ni Kuya Rab. Tapos po sa NCF, pasalamat pong Dakulaon na Marita. Nakapagpadagos po siya kan sa iyang pag-eskwela. Kaya grabe po ang ano ko noon. Pasalamat sa Diyos. Sabi ko, salamat talaga sa Diyos. Talagang di siya natutulog. Gabos na ano, talagang dinulo ko talaga sa kanya yun. Ayun, siyempre sobrang saya. Sobrang saya talaga. Lalo nung nalaman ko, nag-chat sa akin si Medit. Sobrang saya kasi yun talaga yung yun talaga yung gusto kong maitulong, yung education, di ba? Yung pinakamahalagang maitutulong natin. Sabi nga, yun yung mahalagang may papamana ng magulang sa kanilang mga anak. Kaya yun, focus din kami sa education, sa scholarship. And nung nalaman ko na naging scholar siya ng NCF, yan, salamat po pala sa NCF kasi sobrang bilis po. Agad, pinatawag agad, and then yun, pinapasok siya kaagad. Kaya sobrang thank you. Sobrang saya po, yun. Yun lang po talagang maramdaman ko, sobrang saya and thankful. Siyempre po, dakulon akong kaipuhan ihabol eh. Dakulon po akong activities na nakaipuhan ihabol para sa prelim kasi 1 month na po ang nakakaagi pag-enroll ko. Tapos po, may mga responsibilities na din po ako sa NCF. Siyempre po, may tiglaog po ako sa apprentice. Ito po itong tatawan ako ng weekly allowance po. Pero duty po ako sa kasa. Tapos today po, suba-suba talaga si Pagal po duman sa laog. Tapos, iniisip ko pa po si mga activities, tapos matinda pa po ako. Hindi ko man po pwedeng pabayaan ang pagtinda. Iyo po yan ang tabang ko kay mama. Tsaka, gasino po kaya talaga ang tigkikita ni mama pag day po ako nagtitinda. Dawa pansaod po mayo. Kaya po ito ang ko talagang dawa anong mangyari. Dawa, gano'n pa kadakol ang ginigibo ko matinda at matinda. Siguro po ang pinaka-reward po sa ko, itong mga taong nagpadangat sa ko dahil sa vlog na to, itong nabisado ninda, itong side na to, kang personality ko. Iyo po to ang sobrang blessing po sa ko. Itong dakol matiwala sa imo, dakulon mapadangat sa imo. Tapos, sobra din pong dakol ning nag-offer ng scholarship po, itong para sa allowance ko. Tapos, may mga din pong mapadara sindang package, arg-arg yan, ito po. Tapos, nai-interview na din po ako sa mga radio station, igdi po sa Manila, na-interview po ako. Siyempre, sobrang sayata. Siyempre, kung dai po itong kay Kalingap baga, kay Kalingap Rab, kung dai po ito, dai po nakaklase ngunyan si Aki ko. O di ngunyan, awa ng Diyos, di ba? Maana akong problema sa paglasi niya, sa tuition niya. Sobrang proud ako sa aming grupo. And syempre, proud din ako kay Medit kasi yun, parang yung ginawa namin ay may gagawa niya rin sa iba. Diba? Yung paghanap ng ibang karapat-dapat din na matulungan, mga estudyante nagsusumikap. Ayan. Sobrang proud. Sobrang ugma po. Dahil ko siya ma-explain si kaugmahan na namati ko po. Si excitement na namati ko po na mayo po akong giniboy. Ilang po to si faith ko lang po. Tapos pinagpadagos ko lang po kung ano ang ginigibo ko po. Aral daw. Tapos ito palan po ang magiging bunga. Kaya sobrang ugmahon po ako na ito palan si will ni God. Kung day ko nakuha, day ako nakaklase agad-agad kasi yun na po palan to, si blessing na itatao niya sa ko. Mas dakula palan po. Habo ko po kayang iasa gabos na na kaipuhan mi sa ibang tao. Syempre po may mga pamilya man po sinda. Tsaka habo ko pong i-take for granted sinda na sa inda ko na i-rely ang buhay mi. Kasi dakulon po kaming binabayaran.
Sobrang blessed po ako, natigtatabangan po ninda ako, as in, beyond grateful po. Pero, dahil ko po kaya na i-rely sa inda itong responsibilidad ko para sa pamilya ko. Kaya, dawa po, pagal-pagal na ako sa schoolwork, sa school, nagtitinda pa din po ako. Tinatabangan ko pa din po si mama. Kasi, yan po ang pinaka-source of income niya. Kasi po, dati ang pag tinawan kang opportunity, okay na. Kasi may opportunity ka na, blessing na to. Pero dahil po, ito ang sala ko na, ito po ang nagmulat sa mata ko, na mahiling itong realidad na dahil porket tinawan kang opportunity, iyo na to, iyo lang to, bless ka na. Dahil po, kaipuhan mong pagpagalan, kaipuhan mo pong mas lalong pagtrabahuhan para makip itong opportunity na to, para mag-grow itong opportunity na to, tapos po para maging deserving po naman sa mga opportunity nag-aabot sa imo. Kaipuhan mo mas lalo siyang paghirapan. Ang pinaka-message ko duman sa mga kapwa ko students, ang pinaka-message ko sa mga kapwa ko students na nag-aagi sa struggles, sa mga kapwa ko students na iniisip na mayo na manang pag-asa or si hirap ninda na namamati, dahil na mababago or tawag dyan, dahil na sinda makako-survive sa sitwasyon na to, sala po. Kaipuhan ta lang po magpadagos, tapos faith po, yan po ang day dapat mawara. Si faith ta kay God na gabos na challenges na pinag-aagihan ta, gabos yan may bunga. Dahil tama nahihiling sa ngunyan, pero igwa po yan, igwa yan. Perming may kapalit na ugma na ginhawa ang gabos na kapagalan as in sakripisyo. As long as makang ginigibong maraot, as long as maray kang tao sa iba, as long as maray kang tao sa sadiri mo, gabos na challenges, gabos na pinag-aagihan mo mabunga. Message ko po kay Kuya Rab, ara mo po kung gaano ako ka-grateful sa imo, sa Team Kalingap po, lalo na po sa imo. Ika po ang naging dahilan kung dakulo na kong blessings na nakukuha ngunyan. Ika po ang naging way, ika po ang ginibo ni God na way para po matupad si mga dreams ko and matabangan po ako na mapagian po ang buhay ko and buhay po kang family ko. Sobrang thank you po. Sana po mas lalo ka pang i-bless ni God, mas lalo pa po kamong dakol na matabangan kasi sobrang deserve po nindo. And nahihiling ko po na gabos po na tinatabangan nindo, napapamaray po talaga. Dahil lang po pati siya simpleng pagtabang. Tinuturing po nindo kaming pamilya. Ako po, tinuturing nindo akong pamilya, kaya sobrang grateful po ako sa indo. Nak, basta nak, ka lang, patuloy kang magpakabait. Tuloy kang magpakabait, nak. Pagsisikap, tiyaga. Tapos, man yung mga problemang dumating sa buhay mo sa ngunyan, tatag lang, tsaka kay God, pero sa Diyos. Tiwala lang. Siyempre, marami pang darating na mga, hindi lang naman puro saya, may mga problema. Basta magpakatatag ka lang, nak. Kaya natin to. Nak, dawa na ang buhay mo. Kung ano kita, iyong ang giraray kita. Dahil ka mag-expect na itong porke nakaangat ka, dahil ka na malingon sa hinalian mo, dapat niya ko, kung ano ang hinalian ta, dumanang kita pirmi. Dahil ka po niya ko mag-aro kang iba dyan na porke nakaangat, itong medyo nasa baba, dahil na nahihiling, nakatingala po, iyan po ang pirmi kong pigsasabi sa iya. Dahil siya magbago, iyong manggirari po. Dahil na po sinda nahihirapan, dahil na sinda nagkakayo, dahil na si dati nagkakayo, dahil na po si mama nagtitinda, dahil na po siya napapagal. Ako na lang po ang nagpo-provide para sa inda, nagre-relax na sinda, may maayos na kaming buhay, tapos na po sindang iniisip na problema, si mga kaipuan bayaran, arkarkian. Yan po itong buhay na hinihiling ko in the future. Ito po ang permi kong tigma-manifest. Na maabot man ang time na
gabos na pagalmi, gabos na sakripisyo, mabunga. Message ko po sa family ko, thank you po. Thank you sa pagtiyaga sa ko. Thank you sa daing sawang pagpadangat, paggabay. Dawa po, day ako perpektong aki. Dawa da ko lang akong nagibong sala. Kasi syempre tao man lang po ako, aki man lang po ako. May mga nagigibo and may nagibo po akong sala. Pero ginigibo ko po ang gabos, ginigibo ko gabos para mapaayos ang buhay ko, para matabangan kamo and para matawan po kamong magayon na future. Nagpapasalamat po pala ako sa NCF, lalo na po kay President Mario. Salamat po. Tsaka sa gabos po na admin na nagtabang sa aki ko. Salamat po talagang maraming salamat po talaga. Ang message ko po sa NCF, thank you so much po. Thank you po sa mga opportunities. Thank you po tinawan po nindo akong dakulaon na blessings ang makapagklase, makapagpadagos na yung pagklase. Dakulaon po na blessings itong dahil na sila mama masistress kang kang tuition fee. Kasi po tig-grant na po nindo akong full scholar, tinawan pa po nindo akong opportunity na maging ambassadress. Tapos makalaog po sa One Media na magkaigwang sa diri kong segment, inspiration, dakulaon po na bagay. Sobrang pasasalamat ko po. I think she's going to be a good professional in the future. And I believe that she embodies the kind of students that Naga College produces, that of a tiger. Kaipuan ta lang po magpadagos, tapos faith po, yan po ang day dapat mawara. Si faith ta kay God na gabos na challenges na pinag-aagihan ta, gabos yan may bunga. Day ta man nahihiling sa ngunyan, pero igwa po yan, igwa yan. Perming may kapalit na ugma na ginhawa ang gabos na kapagalan asin sakripisyo.